All guys, this malamig na tubig. Sili, toyo, patis, suka, at bagoong na isda. Naghihintay ng pansin. Kainan na, kainan na, kainan na, kainan na, kainan na, kainan na, kainan na. Sa laki ng chin niya. Hoy! Kinain mo, bayaran mo ang takaw mo. Kinain mo, bayaran mo ang takaw mo. Kinain mo. Pati plato. baka po yan, no? Ano lang? Plato. Platito. Kutsara. Happy Merry Christmas! Tinidor. Ate, kilala mo si At malamig na tubig. Sili, toyo, patis, suka, at bagoong na isda. Ulam na umuso. Kanin na mapagsain. Naghihintay ng pansin. Guys, tubig.
Tuyo. Ayun ka ba? Masumbo na ako ah. Haluin lang natin. Brush na natin yung hipon. Plato, platito, kutsara, Masa. tidor, at malamig na tubig. Sili, toyo, patis, suka, at bagoong na isda. Ulam na umuusok, kanin na bagong saing, naghihintay ng pansin. Ito lang din siya. Tomato to. Kainan na, kainan na, kainan na, kainan na, kainan na, kainan na, kainan na. Para kung ano lasa. Mukbang Bisoy. Mukbang Bisoy. Busog, di makakilos, inaantok, tulala sa laki ng kid niya. Hoy! Kinain mo, bayaran mo ang takaw mo. Kinain mo, bayaran mo ang takaw
laki ng chin niya. Hoy! Kinain mo, bayaran mo ang takaw mo. Kinain mo, bayaran mo ang takaw mo. Malasa! Kinain mo. Pati plato. Emilyar niya kagawan. Diyan ka matis mga taslo. Sorry. Bag ni. Dala. Plato. Platito. Paano te? Kutsara. Tinidor. At malamig na tubig. Sili. Toyo. Patis. Suka. At bagoong na isda. Ako. Ulam na umuuso. Kanin na magusain. Naghihintay ng pansin. Kainan na, kainan na, kainan na. Kainan na, kainan na, kainan na. Kainan na. Busog, di makakilos. Inaantok, tulala sa laki ng chin niya. Pangit na pala ito. Ano gagawin si Hoy! Kinain mo, bayaran mo ang takaw mo. Kinain mo, bayaran mo ang takaw mo. Kinain mo. Pati plato. Marvin, talagang. Sa susunod, palitan natin. Laki na. Pwede. Oh? Bulito niya lang naman. Yeah? Pero dito. Yung pang ano, yan ang pampagana ng kain.
yan? Ayaw namin yan? Mga ko mga. Lagi soju. Nung. Lagi soju. Lagi soju. Maanga. Pinaligawan soju. Soju sa atin. Mga buklat dito. Wala na yata ito. Pag may alak, may TikTok. Ganun kami. Nagihita makakakaba ni. Ang sarap. Kailangan 10 minutes minimum, chef. Egg. Nagpa-share chatran to. Kasi sa vlog. Pag hindi aliya kay mamonetize. Dapat yung mabababayagan mo kanina. Dapat dito. Aliga!